Hey guys! Welcome back to my channel. It's me again, Rio. Today's video is going to be different because in this video, I'll be sharing with you my affordable drugstore and local makeup wish list. So if you want to know about it, please keep on watching. As you know, hindi naman po ako makeup artist nor a makeup collector. Enthusiast lang ako. Nai-enjoy ko po yung pagbili ng makeup, nai-enjoy ko yung paggamit ng makeup. Okay, let's get started kung paano ko siya i-apply sa aking mukha. For primer, gusto kong i-try itong Maybelline Master Prime Blur and Illuminate. As you know, glowing skin ang trend ngayon, especially yung mga pinauso ng Korea. Pero oily skin ako, so naturally talaga nag-glow ako in the middle of the day. So hindi ko na kailangan talaga ng highlighter. Pero iniisip ko kung mag-mix ako ng matte foundation at saka illuminating primer, baka sakali na hindi lumabas yung oil ko at the same time feeling fresh pa rin yung face. Ang next primer naman ay yung NYX Angel Veil. Sabi kasi nila ito daw yung dupe ng Hourglass Veil Mineral Primer. And napakamahal na yun guys. Yung maliit na ganun parang nasa $30 plus na siya. And siguro na lang pagka wala na talaga akong ma-try na primer na drugstore. Pero guys, yung price na itong Angel Veil na to medyo mahalin din. Mahalin din for primer. Yun yung mga gusto kong i-try. And next is concealer. Ang gusto kong i-try na concealer ay yung Makeup Revolution Conceal and Define na dupe naman ng Tarte Shape Tape. Actually, gustong-gusto ko talaga yung Tarte Shape Tape na yon. Kaso parang hindi pa ako makapag-splurge. Gusto ko muna siyang i-try para kung okay ba sa akin yung ganong full coverage concealer. At kung okay, pwede na akong siguro mag-try ng mas mamahal. Ewan ko. Okay, now for foundation naman, ang gusto kong i-try yung local product natin, yung Elana. Ang daming nagre-rave nito sa mga Pinay YouTuber na super ganda daw ng coverage ng mineral pressed foundation nila. Sabi nila ang ganda-ganda daw ng coverage nun. At the same time, hindi siya heavy sa skin. Pero nasa 700 na rin yung presyo nito. 700 ba o 600? Parang ganyan. Iniisip ko kung gugustuhin ko mag-powder or mag-liquid foundation. Pero gusto ko siya talagang itry kasi masyado ako naku-curious sa kanya. Now, next one is Wet n Wild Mega Cushion Foundation with SPF 15. Pero since sabi ko nga sa inyo, glowy skin ang uso ngayon, so gusto ko siyang itry. At the same time, never pa ako naka-experience ng cushion foundation. So gustong-gusto ko talagang mag-try. Pero wala pa naman ako nakikitang iba pang cushion foundation na okay for oily skin. If you know something, please comment down. Also, another cushion is the Catidal AA Matte Cushion. Ito naman from Thailand yata ang product na to. Pero gusto ko siya kasi favorite siya ni Anna Kai. Alam niyo naman na favorite at idol ko si Anna Kai and oily din siya, so baka mag-work din siya sa akin. Let's hope for the best. Alam niyo naman ang storya ng aking Wet n Wild Contour Palette na talagang malapit na siyang mawalan ng pag-asa sa buhay. Kailangan na talaga siyang mapalitan. Nag-check ako kung meron sa ating mga contour palettes dun sa Philippines na mga local brands. Nakita ko to. Maraming nag-rave na tong Bobby Cosmetics. Ano bang pangalan niya? Runway Ready Contour Palette. Yun yung pangalan niya. Ang pinaka gusto ko sa kanya kasi kumpleto na may highlighter, may bronzer, may blush, at saka may pang contour na siya. So, nandun na lahat. I don't know if you are like me na gusto ko customize talaga yung palette para sa akin. Hindi na ako mag-iiba-iba ng iba pang ulit bibit-bitin. Kasi gusto ko travel friendly lahat yung gamit ko. Gusto ko minimalist. Yung konti lang, pero yun na lahat yung kailangan ko. Now, next one is this EV Advanced Blush Duo in the shade Baked Fig at saka Summer Fling. Gusto ko siyang itry kasi same. Meron na siyang bronzer at blush. Yun. Alam ko guys, hindi bago tong mga sinasabi ko, pero hindi ko pa kasi siya na-try, kaya yun yung mga gusto ko sanang i-try. Now for the blush, this one is a lip and cheek tint. This one is from Colorette Color Tint Intense Blend Lip and Cheek Oil. Haba ng name, gracious. In the shade Naomi at saka Dion. Yun yung gusto kong i-try kasi ang dami rin nagre-rave niya ng mga Filipino YouTuber. Gustong-gusto ko talaga siyang i-try. Nasabi nilang ganda-ganda daw sa skin, as in parang feeling fresh lang. And I hope
mag-okay siya sa akin kasi may kamahalan din tong lip tint na to. Now, next one, hindi na rin to bago. This one is from Careline. Oil Control Blush On in the shade Tomato. Fresh tomato ba o tomato? Basta yun. Yun yung gusto kong itry kasi for me, mas preferred ko yung mga orangey coral, lalo na sa blush. Kasi parang feeling ko nagko-complement siya sa kulay ko. Now, also for the blush, gusto kong itry yung Sassy Colors na blushes nila. All shades kasi parang 3 lang yata yun. This has been raved by Ishang Luca, mga friends. Kung hindi nyo pa siya kilala, go check her channel out. Her name is Ishang Luca. And katulad ko siya ng kulay, kayong manggi din. And isa siya sa mga mahilig talaga sa mga drugstores, affordable makeup. Kaya, I take her advice on this one. Gustong-gusto kong itry tong Sassy Colors. Now, for highlight, medyo bago-bago to ng konti. This one is from Ever Bilena Highlight in the shade Strobe. Ito yung isa sa mga most rave na local products natin na may highlighter siya na pack talaga. And I think medyo nasa 200, 250 o 300 pesos yata yung isang highlighter na to. Pero as in, wapak naman daw talaga siya sa pagkaka-blind. I also want to check this one from Makeup Revolution. Ito yung liquid highlighter nila in the shade Champagne. Never pa rin ako nagkaroon ng mga liquid highlighter, kaya gusto ko rin siyang i-try. I think mas okay siya pagka cheek tint ka lang, tapos may konting liquid highlighter. Parang fresh lang. Parang gano'n, naarawan ka lang na nakainom ka ng maraming vitamins ang feeling. Now, for the brows, hindi naman siya masyadong rave, pero gusto ko siyang itry. This one is from JCat Brow List. Dalawang tube na siya na gano'n ng kulay. Magkaibang kulay. Tapos, meron na rin siyang brow brush na Miss Puli na rin. So, very travel friendly rin kasi nga tube type siya. Pero, hindi ko lang sure kung gaano karami yung nasa loob ng tube na yun kasi hindi mo siya makikita. Pero, I wanted to try that because waterproof daw siya. Now, for eyeshadow, wala akong masyadong gustong itry. Other than this Wet n Wild 10 Pan palette. Nasa 500 yata or 600 ang presyo nun. Pero, maganda daw kasi ang formulation ng Wet n Wild eyeshadows. Never pa rin ako nakatry. And this one, shade Rosé in the Air, yun yung almost dupe ng Modern Renaissance. So, gusto ko siyang bilhin to check talaga kung talagang dupe sila. Also, this one, not a basic peach. Neutral din siya with a pop of blue. Yun. So, for mascara, this one is from CoverGirl, the Super Sizer. And kakaiba yung wand niya. It claims to lengthen and volumize your lashes. So, gusto ko talaga siyang itry. Matagal na panahon na. Pero kasi hindi siya available dito sa Bahrain. So, baka sa Pilipinas available siya. And then, another mascara is from Essence. Yung Lash Princess mascara nila. As in, murang-mura lang to. At the same time, maganda rin daw ang effect. Pero dito kasi sa local Essence namin, wala siyang available. Hindi ko alam kung bakit. Pero I will try to search sa Philippines kasi pauwi din ako. So, i-check ko kung meron doon sa Essence counter sa SM kung meron sila. Now, for the lips, hindi naman ako mahilig sa lips talaga. Importante lang sa akin, may pink, may nude, may red. Yun lang ang importante sa akin. But this one caught my eye kasi nga, super long wearing siya and it claims for 16 hours. This one is from Maybelline Super Stay Matte Ink. Ink matte. Yon. And I want to try yung shade ng Lover at saka yung Pioneer. And also another wine shade. Nakalimutan ko yung pangalan. Voyager yata yan. Sa Pilipinas, mas mura yung Maybelline compare dito. Meron dito actually, kaso lang triple ng presyo ng nasa Pilipinas. So, now, last but not the least, setting spray. I know hindi lahat kayo gusto nyo ng may setting spray, pero ako, hindi rin naman ako ganun madalas gumamit. Pero gusto ko mag-try ng drugstore brand ng setting spray para lang ma-compare siya. Kasi yung ginagamit ko ngayon na Max Fix Plus, hindi rin ako ganun ka-okay sa kanya. Para lang talaga siyang pang-refresh ng skin. Pero I'm looking for something na mag-e-extend ng wear ng aking makeup. And this one is from Milani. Make It Last Setting Spray. Ito yung meron sa Pilipinas. Wala dito nun. So, sa Pinas ako mag-check. And I hope na mag-work din sa akin kasi medyo may kamahalan. Parang nasa 500, 600 din siya. So, yun guys, ang aking mga wish list ng
drugstore affordable at local products sa atin. If you have anything to suggest, please comment down para ma-check ko pag uwi ko ng Pilipinas. Kasi yan lang yung mga naririnig ko sa nag-YouTube. So, kung may na-try kayo na magandang product and gusto nyong ipatry din sa akin, please comment it down below. I would highly appreciate it. Also, if you want to hear more about my wishlist sa high-end makeups, skincare, makeup tools, please comment below para alam ko kung ipupush ko yung mga ganong videos. Anyway, if you like this video, please give it a thumbs up, share with your friends, and if you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell so you will be notified on my next upload. I'll see you in the next one. Bye!